Mga minamahal, tayo po yung manalangin. Praise God. Hallelujah. Nakilat pa pagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa iyong pangalan Amin aming pinakamahal na Pansus. At ang maraming salamat na Diyos pagkakatong pinagalaman sa bawat sa amin na yung pong mapakinggan ba ng Salita. Aming dalangin na Diyos magsinitong pagkain ng aming kaluluwa, ang iyong abalikod. Bigyan mo ko na sapat ng kalaman ng karunungan upang maipangaral ko yung na Salita. Mga Panginoon, God bless, God bless sa mga kapatiran mga maging sa mga nanood sa aming, mga web press viewers. Pagpalaan mo sa mga pangalan ng Panginoon. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ang pinakamataas pagpupuri, taw sa pagpupuri, pagluwalhati, kadakilaan, tao sa puso ng pagpasalamat. And ako ko lamang sa ating dakilang Diyos na sa ating pong pinakamamahal na Panso Kristo. At kung babati na isang magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang bagilista, willista, alameda, the end time prophet of God. Magandang hapon sa ating po mga webcast viewers. Magandang hapon sa ating lahat. Ang ating pong uh, paksay ngayon ay balik-aralin lamang minamal ko pamagatan natin itong pagpapayo. Ang sabi sa Biblia, minamahal, ang salitang ito ay hindi mawawala sa inyong mga puso. Kinakailangan kung ikay kristyano at nakikinig, na salita ng mga Panginoon, laging ito yung nasa puso mo. Basta natin sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 6 at 7, praise God. Dito po sa Deuteronomio, sa talat ay sa uh, is at siete, ganito po ang pagkasulat. At ang mga salitang ito na aking inuutos sa iyo sa araw na ito ay sa sa iyong puso. At iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak. At iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay. At pagka ikaw ay lumalakad sa daan. At pagka ikaw ay nahiga. At pagka ikaw ay bumabangon. Amen. Pagka ating dakilan Diyos, God bless you. So minamahal, ang salita ng ating dakilan Diyos, bata pa lamang itinuturo na sa kanila na alam nila yung kalagayan na kanilang magulang hindi na katulad ng dati. Hindi na mangiinom ng alak, hindi na hindi kundi tsugarol, hindi babaero, kundi anak ng Diyos. Sila man din ay magiging anak ng Diyos, minamahal ko. Pagdating ng panahon, minamahal, na sila po ay matutong maglingkod sa ating mga Panginoon. At kung sinabi minamahal ko na sila man din, minamahal, sapagat kahit ang bata ay lumaki sa iyo, ang hugali, iba. Iba hugali. Kaya dapat sa salita ng ating dakil Diyos manatili sa atin. Saan man tayo pumaroon? Kung tayo may matutulog, tayo magigising, maglalakad, kinakailangan, minamahal. Alam mo yung salita ng ating dakilan Diyos. Magbabasa ka ng Biblia. Hindi katulad nung araw, minamahal ko. May kongregasyon, minamahal ko na hindi pinababasa ang Biblia. Minamahal. Ngunit sa atin, kinakailangang basahin mo upang malaman mo ang ibig sabihin salit ng ating dakilang Diyos. Ang sabi, ang salita ng Diyos ay mapapakinabangan. Bakit ito minamahal? Mapapakinabangan. Kahit na nung uh, ang antas ng buhay mo, mapapakinabangan ito minamahal. At ibasahin minamahal ko sa ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, sa versikulo 16 at 17. Praise God. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, ang talatay 16 at 17. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay magisakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Amen. Purin natin na kalinyo sa God bless you, beloved brother Renato. Suminama, so, so ang tao ng Diyos ay dapat maging marunong, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Nakita po natin, minamahal ko, ilang milyon na tayo minamahal? 120 million Pilipino. Ilan na nakakalaman ng salita ng ating dakilang Diyos? Mayroong jan minamahal ko, nagsasal, nagsasabi ng pangaral ng salita natin ng Diyos, hindi alam ang sinasabi. Mayroong nga, mga ngaral, minamahal ko, yung head pastor, minamahal. Dinagdagan niya yung aklat ng Sekaraya. Dinagdagan. So, minamahal sa atin, sapagkat tinuruan tayong lubos ng ating malapaganoon, minamahal ko, nang sabi, ang mga sinugo ng ating Dakil Niyos minamahal ko ay kanyang pastor na magkakandili sa inyong kalaman at karunungan magiging batalino ka magiging batalinong kristyano minamahal ko sapagat ngayong panahon na ito minamahal ako sinabi ay ako yung tabo sa graduate ako sa kentong school itanong mo sa kanya kung kilala niya niyang Diyos na kanyang pinaglilingkuran wala at sa hindi hindi bakit minamahal ko ang donong niya minamahal yung itinuro lang sa eskwelahan pero yung kaalaman tungkol sa paglilingk paglilingkod sa ating takilin Diyos, hindi nila alam yun. Kaya napakahirap po ng na tao mga minamahal ngayon, minamahal ko. Marunong lang sila, minamahal ko sa libutan. Ngunit sa espiritu na bagay, pagdating sa kalaman tungkol sa paglilingkod sa Diyos, hindi na nila alam, minamahal. Kaya nga sabi minamal minamahal ko, magbibigay sila ng pastor. Mga pastor, minamahal ko, nakakandili ng karaman at karunungan, minamahal. Isipin nyo po, minamahal ko, pag ikay kristyano na naging uh, isang manang palataya, na isang pastor na galing sa Diyos, minamahal ko, magiging matalino ka. Magiging maalam ka. Bakit binamahal? Kasi nung araw, nung araw, uh, yung magkaantanda ng cross, yung hindi pa nga marunong ibe. Di ba? Ang tagal na, ang tagal na sa sinasabing iglesia nila, binamal ko, eh, hindi pa marunong mag ang tanda-tanda hindi pa marunong. Huh? Kaya ang sabi minamahal ko, pag ang pastor ng Diyos minamahal, ang mga labi ng mga mga ngaral ay may kaalaman. Isipin po natin yung minamahal, ano ginagawa ng isang mga ngaral minamahal, kundi manalangin. Manalangin para sa ikabubuti, sa ikatututo, ik minamahal ko. Hindi manalangin lang, minamahal ko, para sa kanya sarili. Meron bang nananalangin na para sa kanya sarili? Nakita niyo, ba? Narinigyan niyo yung paliwanag kanina sa pagbibigay, minamal ko. Bago matulog, ipinapanalangin na na bumabasa ng anay kuryente. <laughs> ah, di ba? Sa atin ngayon, na, sa atin, sa pinanggalingan natin, reliyo, minamal ko, bahala ka sa buhay mo. Pag ikay makulong, bahala ka sa buhay mo. Total, naroon naman ako, pag ikay isisili elektrika, ibibless naman kita. Isipin po natin yung mga minamal, ngunit sa atin, Ilang taga Jesus Miracle said ang ilagay sa nakasalang sa sila elektrika? Wala pa. Wala pa minamahal. May nakulong nga. naman sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Doon sa loob ng kulungan, minamal ko. Ha? Takinabang. Yung mga tao nakikinig sa kanya, minamal ko. At yung masayang minamahal ko dito sa Malakias, Kapitulo 2, sa 7, praise God. Dito po sa aklat ng Malakias Kapitulo 2, ang versikulo po ay 7. Sapagkat ang mga labi ng saserdote ay dapat mag ng kaalaman at kanilang marapat na Marapat hanapin ang kautosan ng kanyang bibig sapagkat siya ang sugo ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Puri ang ating dakilan Diyos. Siya, siya ang sugo ng Panginoon ng mga hukbo. Minamahal ko. Kaya sa atin, minamahal, paghingi ka ng payo, minamahal ko, doon sa sugo ng ating dakilan Diyos. Kasi minsan may mga tao minamal ko na um, ang, akala nila tama sila. Ako nag-observe na isang araw, minamahal. Gusto yung angkinin yung bata. Hindi naman kasal sa nanay. Paano? Papayag ka ba? Papayag ka ba? Minamal ko na kunin na lang yung Inalagaan mo ng siyam na buwan sa iyong sinapupunan tapos kukunin ng tatay, nagsasabing tatay, baka kamukha lang. Ngunit pagka anak ng Diyos, minamal ko, alam niya yung tama. Buhat pala sa pagkabata, alam na niya ang turo ng magulang sa ating mga Panginoon. Alam niya, tinuturo ng kanyang magulang, minamal ko. Hindi siya magkakabali. Sapagkat tinuro siya ng tama, minamahal. Kaya nga, sabihin natin, minamal ko, iba tayo ng usapan. Alam mo nung araw, nung, nung ako, e ko kung may gumagamit pa yung salitang anjan. May, mayroon pa rin siguro, minamal ko. Dito, 24, sa binundahan ko, 35. Tapakarami. Puro anjan, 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 anjan. Hindi na nga ako nakinig ng patutuo. Bakit? Minamal ko. Yung salitang anjan lang, minamal ko. Salitang Tagalog yun, nandiyan na po. Hindi yung anjan. Senior Katlan. lang. Katlan. At ang sabi minamahal, ang banal na pulpito ito lamang. Ito lamang ang aming kinakatayuan. Sir, I, sir ako po'y nagpapatuto sa yung harapan sa kabutihan ng Diyos. Yung po ang tama. Huwag mo rin babanggitin yung pulpito yung sapagkat magiging dalawa na pulpito. Dito lamang. Sapagkat narito sabi nga po, dito din natin ang salita natin, takilin Diyos, Narito tinatawag itong banal na pulpito. Pagka naroon ka sa kabila, sasabihin mo, ako po'y nagpap na sa inyong harapan sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Yung po ang tama, minamahal. Kaya nga po, sabi sa Biblia, ipangaral ninyo ang narinig sa akin. Kung anong narinig natin sa ating magulang, sa ating malapanganon, yun po ang tama. Bakit minamahal? Nakita natin minamahal ko nung araw, pag sinabi na babawasan niya pera mo eh medyo magkakabahan ka. Kakabahan ka bakit? Eh, bimabawas na yung pera mo eh. Ngunit sa atin sa mga magtapat ka sa gawain ng ating dakilang Diyos at isang tiyak na bagay, pagpapalain ka ng ating pinakamamala Panginoon. Magtataka nga bakit? Eh, bawas na nga. Yung pera ko, pero katulad yung abaling ko, minamal ko, for 36 years, hindi kailanman hindi ako ginutom ng ating mga Panginoon. Sabi nga, Ni kailanman, man hindi ako nang hingi. Sino hindi ang kurito? Magsabi lang kami, ibabalik ko 'yon. Kung ibibigay ng nang uh, bukal sa loob, okay lang 'yon. Eh yung hihingan mo sa mga bigyan mo naman ako ng ganito, bigyan mo ako ng kotse. Kasi ang kotse mo ilang milyon na. Bigyan mo ako ng kotse. Hindi po ganoon minamahal. Hintayin mo na pagpalain ka ng ating dakilan, Diyos, minamahal ko. Ang sabi mo naman, ipangaral ninyo ang narinig sa akin dito sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20. Praise God. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20. Na ituro ninyo sa kanila at ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. At narito ako sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng salibutan. Puri natin nakilin Diyos. So, narito ako palagi. Lagyan niya rin kasama ang ating malapang noon. Hindi ka pagkukulangin ng ating dakilan Diyos. Hindi ka gugutumin ng ating pinakamamalapan. Kung narito ko sa gawain at nagutom ka, puntahan mo pa ako. At nung mag-isa ko sa bahay, isisir ko ano man ang pinagpala sa akin ng ating malapang. No? Hindi pa tama. Minamahal ko. Hindi kasi yung uh, sa kapitbahay namin, kanya-kanya. Kanya-kanya yun ah, wala sa kanila i share lalo yung taga-ibang reliyon na, na, alam nila na taga-Jesus Miracle of ka, hindi magbibigay yun. Nakita nung araw, minamal, nung, hindi, wala, hindi mala nagtanong, minamal ko kung bakit ako pumapayat. Mabuti pa isang kapatira nung araw, minsan lumakad ako sa mga. pumapayat ka na ba? Ang katotohan na nung minamal ko, meron tayong gagawing krusada sa luneta, kinakailangan huwag kumain Amen. Pag kumain, ipakita mo sa atin dakilan Diyos na kahit na pumapayat ka, normal lang yung minamal ko sa isang Kristiyano. Hindi ka naman mamata, hindi ka naman kung ano ka ilukano, hindi ka mamaustel. Napakabuti ng ating dakilan Diyos. Sa gawang ito, minamal ko, bakit ako natin minamal? Bakit ipinangangaral ito, minamal ko, kung kukunti ang tao? Bakit? isipin natin minamahal ko kasi kung minsan, pag marami na ang tao, yung iba hindi na nakikinig. Tandaan yung minamahal. Very observant ako. Pag hindi ka nakinig, bahala ka sa buhay mo. Gusto kong makita ka pa rin sa pagdagit sa mga banal. Pero, sabi nga, it is a question. Kung ako nagsusumikap, maglingkod sa atin na kilos, ikaw, hindi. Ay, balingkod ka, sabi nga, pag na nag-pray ako sa umaga, sa gabi, minamahal, uulitin ko pa yon. Baka, hindi ko nabanggit. Bakit ba minamahal? Kumisa kasi, sa dami na yung sinasabi, minamahal. Sa dami na yung sinasabi, hindi mo nabanggit yung normal. Baguhin mo ng lubusan ang aking isipan. Ayaw ko mas layo sa'yo, magawa ko ang lahat ng iyong kalooban. Isipin po natin yung minamahal. Ayaw kong malayo sa'yo. Nung lalakad ako, minamahal, doon sa amin, minamal ko. May tubig, may putik. Ang sabi nga nung isang mga awit na dumapunta sa bahay, may putik na, mabaho pa. Pasalamat na lang, hindi ako nakakaamoy. Hindi mo naamoy yung mabaho na yung tubig ni na yun, minamahal. Ang sabi sa Biblia, minamahal, pag tayo'y narito, manalangin tayo ng tama. Kasi kung minsan, ah, ang lahat ng kapurihan, gumagano lang tayo. Bakit? Nakukuriyente ba kayo pagkagano? Hindi ba lahat ng kapurihan ay sa malapanginoon? Hindi, hindi ka nakakaway. Baka eh. iba, iba kasi, ah, hindi naman ay to sa akin. Wala, wala akong narinig, minamal. Basta ako, pag nagsabi, nag, nag-pray ako, magtatas ako ng kamay. Hindi yung, Brad, kung minsan kami naman, pati kapwa lalaki laki Ewan ko siguro mga sister lang, pero pagka, pagka, brother, sabi, Brad, kumusta? Sabi nga, nagtaas ka na kamay, ang pinutpuri mo, ang mga mala, Panginoon pa rin. Hindi yung, kung may panyo pa, Pasalan natin sa Unang Timoteo, Kapitulong 2, versikulo 8, praise God. Dito po sa Unang Timoteo, 2, talatay 8, ganito po ang pagkasulat. Ibig ko nga ang mga tao'y magsipanalangin sa bawat dako na iunat ang mga kamay na banal, na walang galit at pakikipagtalo. Amen. Sa so binamahal iunat, alahan niya namang katulad kay Father Mario nung araw pagka napuspos parang helicopter. Ayaw ko siguro yung style niya. Mapuspos parang helicopter. Pero pag sa atin, minamahal, iunat natin at ating kamay sa Biblia, hindi naman nangunat ang ating malapanginon ng siya. Siyempre siya ang Diyos, minamahal. Iunat niya kamay sa buong salib salibutan. Maglalang ng tao, minamahal. Pero sa atin, minamahal ko, Iunat natin ang ating mga kamay para sa ating nakadakilan Diyos. Yun po tama, minamahal. I don't know if I'm wrong. Hindi ko alam kung mali ako. Pero itry nyo lang, minamahal. Kasi may prayer pa na hindi napapakinggan ng ating dakilang Diyos. Meron ko pang nasa damdamin na hindi pa nabanggit. Ang iyo ba minamahal ko, yung prayer ko ngayon, pagpalain ako katulad ng mga kapatiran. Bakit minamahal ko? Eby, may, may makapatirang labing lima yung pinto ng apartment. Ako hindi naman ako nangangailangan ng ganun. Meron na akong titirhan. Ililipot na ako pag natapos yan, minamahal. Hindi mo akong humingi yung minamahal ko nung kung glor, ano, yung marami sa sakyan, minamahal ko, tama yung sakyan ko. Ako bibili ng panibago pag pagdating ng panahon, pagkalawa mo ng ating nakilang Diyos. Yung po minamahal, hindi tayo naghahangad ng anumang bagay sa daigdig, kundi hinahangad natin, minamahal ko, yung makita natin ng Diyos na mukhaan. Yung po the best, minamahal ko. Kahit ano pa ang yaman mo sa daigdig, pagdating ng panahon, iiwanan mo lahat yan. Noong araw nga, pag inilibing yung mayaman, may ginto sa ngipin, may rilo, ay, bumag na maglang, lang, wala na yun, wala na yung ginto. Tapos na. Ngayon, minamal ko, ang kristyano, minamal ko, ang hinihintay natin, yung pagbabalik ng na ating dagilin, natagigitin natag tayong buhay ng ating malapanganon. So, ang sabi sa Biblia, dahil tayo narito, tinawag tayo ng ating malapanganon, sapagkat tayo mga anak ng Diyos. We are the children of God, and the Spirit of the Lord resides in us nananahan sa atin ang Espiritu at wala pang isipin po natin yung minamang. Kala niyo, naglalakad ka nung araw, lasenggo ka. Ngayon, naglalakad ka. Inaaya ka naman kasama mo nung araw, hindi ka naminom ng alak. Bakit, minamal ko, nasa iyo ang Espiritu ng ating Dakilius. At atin masayang minamal ko, Roma, Kapitulo 8, versikulo 16. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talatay 16. Ang Espiritu rin ang nagpapatutuo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ito. So isipin po natin yung mga minamahal. We are the children of God. Hindi mo dapat ikahiya, minamahal, kahit na naglalakad ka. Merong nga nung araw, nabaguhan ako, minamahal ko. Nilalakad, papuntang gawain. Hindi sinahiya, nakabihis pa. Merong minamahal ko, galing ng malayong lugar. Galing ng Batangas, minamahal ko. Lumilipad yung 50 pesos. Minamal ko, mura pa naman gasolina nung araw. Pambili ng gasolina, tama lang, minamal ko. Isipin po natin yung minamahal. Na kung gayang gawin ng ating dakilan Diyos ang mga himala sa ating kapwa at manampalataya, eh di kayang gawin din niya sa atin natin pala Panginoon. Right timing lang. Ibibigay sa'yo ng ating dakilan Diyos ay yung kailangan. nga nangyayari kasi minamahal ko minsan, tanga nga balingkod lingkod ka, komisyon eh, bakit tayo, komisyon pag araw ng ko kunti tayo. Sa yung ating mga anak, sa mga magulang, pinag-aaral yung anak, anong dahilan? Para may matapos. Para may matapos. Ako nung araw, no nila ang tatay ko, may 17, 1970, sabi ko, hanggang second year college lang ako tayo. Hanggang second year college lang. Pagkatapos noon, papasok ko sa servisyo. 20 years old. Payagang kasi nung araw, pag 18 ka, 19, 20, pwede na servisyo basta meron kang bakya. Hindi ako, hindi ako nag-isip, dinamahal ko na tataas ang pinag-aralan ko. Hindi ko nag-isip, dinamahal, na dahil sa may pinag-aralan ako, may matatapos ako. At pupunta ako sa ibang bansa. Hindi po yun, minamahal. Nung makita ko kalagayan ng aming pamilya, ang gusto ko tumulong. Tumulong sa aking magulang. Ayaw ko sila mahirapan. Ayaw ko sila mag-isip, minamahal. Kaya balikod hanggang ngayon, minamahal ko. Kung may kailangan ka, sabi mo lang sa akin. Gagawin natin ang paraan yan. Hindi pa nga ako nagsasalita, minamahal. Hindi pa ako nagsasalita. Ang ko sa inyo, minamahal ko. Meron akong pamangkin na pinag-aral nasa Canada. Hindi ako tumingin ng tulong. Meron ako kapatid, minamahal ko nasa Amerika, hindi ako humingi ng tulong. Pamangkin, hibag, hindi ako tumingin ng tulong. Sa Diyos ako humingi sapagkat sigurado ako sa mga Panginoon, hindi ako mapapahiya. Sigurado ko, baka minamahal. Nasabi nga lang sa akin, bakit si Manong Eddie? Kasi, pero yung tao niya sa akin, pero sa akin, mga, mga kamag-anak ko, Eddie sa akin, binyag kasi ako sa ilalim ng plato. Eduardo, ang pangalan ko. Bakit si Manong Edi hindi malang sumusulat sa amin, hindi malang tumatawag, hindi malang humihingi. Bakit minamahal? Hindi kailanman, hindi ako napahiya sa ating dakilan Diyos. Ibinibigay naman ang Panginoon ang pangangailangan ko araw-araw ng aking buhay, minamahal. At hindi ako naghanap ng bago. Ang nais ko'y manatili ang paglilingkod ko sa ating dakilang Diyos kahit na yun ay luma. Luma sa isip ng mga tao. Pero yun ang tama, minamahal. Kaya sa atin, pag tayo nagpapatuto, isipin natin yung minamahal ko. Ang sabi minamahal, kung minsan nababanggit natin, mapagpalang araw. Bakit? Hindi, ngayon ba ang araw, pinagpala ka ng araw? O Diyos ang nagpala sa iyo? Pinagpala ko ng Diyos, yun na tama. Kasi mapagpala ang araw po sa inyo, I don't accept it. Hindi ko tinatanggap. Bakit? Ang Diyos ang nagpala sa akin. Ngayong araw na ito, ang Diyos, hindi yung araw. Ang sabi sa Biblia, minamal ko, Juan 4, 23-24, ang Diyos ay Espiritu, sambahin natin siya sa Espiritu at Katotohanan. Hindi ko nakikita ang Diyos. Hindi natin nakikita ang Diyos. Ngunit inside you, sa loob mo, naroon ang mga Panginoon. Siyang gumagawa ng tama. Siya ang nagtutuwid sa iyo kung baluktot ang iyong isipan. Bakit minamahal? Kasi kung minsan, may kristyano, minamahal ko, nasa tama na, gusto ba? Gusto tayo, gusto baluktotin baluktutin yung tama. Hindi po ganun, minamahal. Pag nasa tama ka na, tama na yun, minamahal ko. May nagtanong nga sa akin, Brother bakit hindi ka nagpipris ng linggo? Yun ang tama. Yun ang kalooban. Hindi ba? Hindi mo tayo na naghahanap nung itataas ka, maging presidente ng bansa ng Pilipinas? Hindi. Ang matawag ka lang na anak ng Diyos, mahalaga na sa akin. Napakalaking bagay, minamahal. At ang isa pa, huling versikulo, minamahal ko. Igalang natin ang magbulang sa malapanginoon. Kahit na gano'n ang kagalagayan ng ating malapastor, Kinuha na, na maaga ng ating malapastor ang ng dakilang sa malapastora. Pero may naghihintay sa atin sa langit, minamahal ko. Meron nag... Sabi nga, minamahal, naalala ko, Ilang asawa na ng preacher ang kinuha ng mga Anim? Pang-anim ako. Masakit ba? Kung ako'y nagpa-plant siya ng damit, naalala ko, mga ah, ma, ikaw sana ito eh. Ako na naglabihan ng labit ko, ako pa bang nagpa-plant siya. Bakit minamahal? Ito'y payo para sa lahat, minamahal ko na ang dakilan Diyos tinitignan ang puso't kaisipan ng tao kung siya'y matitinag sa kanyang kalagayan. Hindi ka Hindi ako matinag. Minamal ko. Sundalo ko. Kaya kong ipaglaban na lahat. Kaya kong Kaya kong ipaglaban. Lalo kita kaligtasan, minamahal ko. Hindi mo mawawala, hindi mo ito makukuha sa akin na ganun-ganun lang. Ipagpapalit mo sa isang barang ginto, hindi. Na isang bansyon, tatlong sa hindi. Tama na eh maghirap ako. Itong payo ko, minamahal ko mga kapatid. Kahit na mahirap ka ngayon, pagbabalikan ka ng ating dakilan Diyos, ikaw ang pinakamayaman sa lahat. Bakit minamahal yung mga tao, minamahal ko. Agar-agara ng damit. Galing pa kaya ng Amerika yan. Sabi ko, what is that for me? Ang Diyos sa akin, siya lahat. Basahin natin yung huli versikulo, unang Tisanolika, kapitulo 5, versikulo 11 hanggang 13, please God. Dito po sa aklat ng unang Thessalonica, ber, ber, kapitulo 5, versikulo 11 hanggang 13. Dahil dito, magpa magpangaralan at magpatibayan sa isa't isa sa inyo. Gaya na yung ginagawa. Dato po at ipinapanaminig namin sa inyo, mga kapatid, na iyong kilalani nagpapagal sa inyo at nangamumuno sa inyo sa Panginoon at nangagpapaalala sa inyo. At yung lubos pagkamalin sila sa pag -ibig dahil sa kanilang ginawa at magkaroon kayo ng kapayapaan. Puri natin ang kailan Diyos. God bless you, po, blood, brother, perdi. Sumakita so, po natin, binama. Magpangaralan kayo. Mag-advise. Magpayo sa kanyang minamahal na kapatid. Baka hindi mo pa inabot. Yung sakripisyo, minamahal ko. Nakita natin ating mga pastor, minamahal. Nasubukan niya matulog sa isang bangko, sa loob ng, ayoko na sabihin, minamahal ko. Magtigas sila sa buto-buto. Magtigas sila sa pira-piras ng gulay, minamahal. Ngunit ngayon, at sabi nga, sa, meron tayong sa buong Pilipinas, ilang outstation, minamahal ko. Meron tayong 36 o 50 higit na bansa, minamahal at pawang yun ay nagtuturo ng katotohanan. Yun po tama, minamahal. Yun nagtuturo ng katotohanan sabagat marami minamahal ko. Nagtatago ngayon. Bakit? Lahat lahat na tumulig sa, sa pastor ng Diyos sila nagtatago ngayon. Bakit minamahal? Hindi na alam kung paano tatakasan ng batas. Ngunit sa atin, unti-unti nakikilala ang Jesus Miracle Crusade. Bakit, minamahal ko? Sapagkat, narito ang kutuhanan. Narito ang pasto ng Diyos. At narito kasama natin ang ating pinakamamalabanganon. Eh, huwag matakot. Huwag mang hinawa ang bawat isa, minamahal ko. Tandaan po natin, maaring mahirap ka ngayon. Bukas, makalawa, katulad ka na rin mayaman, bakit minamal ko? Ulitin ko, ayaw bang likod? Hindi kailanman. Hindi ako humingi sa Malapanginan ngayon lang sapagkat bago ako pumunta dito, binigyan na ako ng bahay ng ating Binigyan na ako ng sasakyan. Wala na akong hingin pa. Mabaho man yung lugar namin, minamal ko, kung sinasabi lang mabaho. Pasensya na lang, hindi ko naamoy po natin dakilang Diyos. So, tumayo tayo lahat mga minamahal, awitan natin ang ating dakilang Diyos. Puri natin dakilang Diyos, minamahal. Maging seryoso na wa ang paglilingkod natin sa ating mga At natin kalimutan na tayo galing sa lusak na kasalanan. Mahirap. Ngunit kahit nagpala tayo ng ating nakilang Diyos, At natin kakalimutan na Diyos na naghihintay sa atin sa langit.

salamat sa iyong paggabay ating dakilang Diyos na ating pinaglilingkura para po sa ating mga minamahal na mga baguha maging sa ating Bilabid live webcast viewers. Tunay na napakadakila ng ating mahal na Panginoon. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Walang ipinangako ang araw ng bukas. Sabi ng Banalakuslatan, ngayon ang araw ng kaligtasan. Kaya tanggapin niyo po ang ating mahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. Mga minamahal, mayroon apat na reglamento ng kaligtasan na dapat po maganap sa inyong buhay upang kayo ay maging tagapagmana ng kaharian ng langit at buhay na walang hanggan. Una po ay pananampalataya. Kailangan sumampalataya ka sa naging isang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos, wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo. Ang ibig sabihin ng pananampalataya ay paniniwala at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ang sabi ng banal kasulatan, ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa kanya'y nagsihana. Ang pangalawa po yung tinatawag na makadiyos na pagsisisi. Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkasala at iwanan ang ng buhay na kailanman ito po ay hindi mo na babalikan pa. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na nais pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating mahal na Panginoon kayo po ay kanyang tutulungan. Ang ibig sabihin ng mga Diyos na pagsisisi, pagtalikod sa buhay makasalanan, ang kasalanang na, napagsisihan, kailangan ito po ay hindi na babalikan pa. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, ang versikulo po ay 38. Ang sabi ng Biblia, si kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni So Kristo sa ikapagbabatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pag-anib sa panibagong relihiyon o sikta, hindi po. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis dalawang libong taon na ang nakalipas patuloy po nating isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo na ayon sa banal na kasulatan ito po sa ikapagpapatawad ng ating makasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang pang-apat po hindi na po kayo ang gagawa. Ang ating dakilang Diyos na po ang siyang gagawa nito, babautismohan kayo ng kanyang banal na Espiritu sa takdang panahon habang kayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon at nagsusumikap na isagawa ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon, ang banal na Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, iyan po ay darating sa inyo ang ikaapat na reglamento ng kaligtasan, bautismo sa Espiritu Santo. Para sa ating minamahal na mga bisita, sa oras na ito, pakitaas ang inyong mga kamay. Maging sa ating beloved live IBCAS viewers na patuloy na tumutunghay sa banalagawain ng ating mahal na Panginoon at sundan niyo po ako sa panalangin aking sasabihin kasama po yung taos sa pusong pagsisisi. Sabihin niyo po, Dakila at magpala po naming Ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, narito po ako Isang taong makasalanan at lubos na nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkasala mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, salita, sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Ang lahat ng ito'y aking samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangal ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kami na po manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dagilad at magpala po namin ang masalangit Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mga pangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isuso ng Dalangin, ng aming minamahal at ginagalang na Ibanghilista. Amin po minamahala, Pastor Wilde Estrada Almeida, ang iyong banal na propeta. Sa huling kapanahonan, nagilang Diyos na rito kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong mahal na Panginoon sa aming minamahal na bisita na tumanggap sa iyo, dakilang Diyos, pagpalain mo siya, maging ang kanya mga mahal sa buhay, maging ang lahat ng aming bilabid, labib, Bilabi, kasbiur sa, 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 mga sandaling ito na tumanggap sa iyo, kahabagan mo sila at pagpalain, iligtas mo sila, mahal na Panginoon, mo sila, nakilang Diyos ng pagkakataon na sila ay makapaglingkod sa hanggang si maligayang pagbabalik amin silang makasama sa paglilingkod sa Ang lahat ng ito'y aming samot sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon para sa ating minamahal na bisita. Ang una at ikalawang reglamento ay na inyo na pong naisagawa, pagtanggap, pananampalataya, pag pagsisisarapan ng mahal na Panginoon, ang kulang po yung bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Pagkatapos po ng banalagawain, kayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang inyo pong makumplito ang uh, mga reglamento ng kaligtasan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ituloy-tuloy na mga minamahal sa ating po uh, mga pangilangan at ang bumbag na po ay akin na pong ipinagkakaloob sa ating blood preacher. Pindidik por lahi, Amen. Praise the Lord. Amen. God bless you. God bless you. Mga manmahal, tayo po dadako po sa lahat ng ating pong mga pangailangan. Ating pong idulog sa ating pong dakilang Diyos. Tapagat ang Diyos na ating pong pinaglilingkod sa banal na gawain ito sa Diyos na buhay. Tayo po'y manlangin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dakilan, papagpal namin, Ama Diyos, na makapangyayain sa lahat. Amin po, pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unang panlangin po, amin po, minamahal ginagalang na pastoral sa Bangilista, Wulisca Adalmida, ang huling propeta po sa aming kapanahonan. Misanang pa kami, mahal na Panginoon, o, nagsusumamo, tumudulog sa tulong ng bihaya. Humingi kami, Diyos, ng kahabangan sa mukha sa Mga pagkukulang pagkakasyala, patawain po ang sa amin at nakikita mo Diyos ang lahat ng pangailangan ninyo mga anak sa hapong ito. Mahal na Panginoon, tugunin mo po ang lahat ng kalamang kahilingan sa iyo at patuloy po namin din ang kalakasan, kalusugan mahabang buhay ng aming Bilabid Pasto. Ang ganyan po, ganyan po sa kalamang mga, minam, mga minamahal mga anak, buong sambahay ng Bilabid Pasto. Patuloy mo silang pag-ingatan, pagpalain. Mahal Panginoon, mag lahat ng mga manggagawa, lahat ng kapatian, mahal Panginoon, sa mga pangalan Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ipatong niyo po ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo at yung kaliwang kamay ilagay niyo po doon sa bahagi kung saan nandun yung kaamdaman. Atin po sama masamang palayasin niyan sa mga pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Upong pagpal namin Ama Diyos na mga pangyayin sa lahat sa unat pa bilabit pasto sa mga pangyayin pangalan aming pong pinakamamahal na Panginoong Jesus so, sama-sama namin pinapalayas lahat ng uwi ng kaamdaman, katulad ng cancer, leukemia, diabetes, pagkapalize, high blood, be healed. held in Jesus' name, hallelujah. Beheld right now in Jesus' name. Problem be solved in Jesus' name, hallelujah. Vices begun in Jesus' name. Demons of carnality, pride, being glory, cast out in Jesus' name, hallelujah. Demons of all weaknesses cast out in Jesus' name. Demons of alcoholism cast out in Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Be blessed in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah. Mga minamahal, tayo po sumigaw na tatlong beses ng Hallelujah, praise the Lord, kasabay pong paglukso, bilang ating pong taos pusong pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na pang sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ating pong palakpakan na ating pong pinakamamahal na Panginoon, On.